Hello, good morning. This is Ate Weng sa Weng's Kiss Tutorials and Commentaries. For this morning, itutuloy po natin yung ating SSS Tutorials. Actually, nasa pangatlo na po tayong set ng ating tutorial para sa SSS, which is how to create SSS online account or kung paano gumawa ng SSS online account. Kasi po ngayon talagang required na kailangan meron kang online account bago ka para makapag-browse ka ng yung mga contributions, ng mga payments made, kung na-posted na ba yung mga payments, mga questions like that. So, para po makagawa ka ng online account, kailangan po muna, yung sa akin tutorial number 1, kailangan po muna na meron kang valid email address. And then, doon naman sa pangalawang tutorial ko, paano kumuha ng SS number para doon sa mga bago. And then, para naman doon sa mga meron na talagang SS number na hindi na dumaan dito sa ating tutorial number 2, which is to get SSS number, kailangan nyo rin pong makakuha ng SSS online account. At yan po ay sa pamamagitan, kailangan po at least meron kayong UMID ID, yung card po ngayon ng SSS. And then kung wala po kayo nun, kailangan at least meron kayong, ang pinaka-safe, dapat meron kayong pinakabagong, pinaka-latest na bayad para yung OR number na ginamit yung pambayad ng SSS contribution nyo, yun ang gagamitin natin sa paggawa ng online account dito. So, yan po yung number 1. Ang number 1 po na step, kailangan nyo pumunta kayo sa Google browser nyo. Yan, yung Google browser. And then, i-type nyo po sss.gov.ph or https ://sss, sorry po, mali ng kulang ng s yun, .gov.ph yan. And then, pag na-click nyo po yan, i-click nyo po yung enter at ito po yung makikita nyo. Yan, yung member login, employer login. Yan, and then what you have to do is you have to fill in, dito kayo po sa not yet registered in my SSS, i-click nyo po yung click here. Pag na-click nyo yung click here, mapupunta naman po kayo dito. Yan, makikita nyo po itong mga pagpipilian na ito, kung ito yung sinasabi ko sa inyo na kailangan meron kayo. So, in the case po ni nung mga wala pang payment sa SSS, bagong kuha pa lang po ng SS number, I suggest na magbayad po kayo kahit isang contribution. At yun po ang gagamitin ninyo dito. Itong payment reference number, SBR number, or payment receipt transaction number. Kasi po, kung meron naman kayong UMID card, ito naman po dun sa mga luma, pwede nyong gamitin ito UMID card. O kaya po, kung natatandaan nyo pa, yung mobile number na ipinang-register nyo sa SSS, pwede rin po yan. Pero kung wala kayo nitong mga ito, yung hanggang 4 na yan, I would rather recommend na kayo po ay magbayad ng inyong latest contribution para magamit nyo dito as payment reference number. Otherwise, hindi po kayo makakapag-create ng SSS online account. And then, pagkatapos po nyan, pagkapili nyo, ito naman po ang makikita nyo, yung online member user ID registration. Ito na po yung pinaka-form. Wherein, kung halimbawa po ang pinili ninyo ay yung UMID number, so dito, i-fill up po dito yung UMID number, tsaka po yung email address nyo. And then, uulitin ang pag-type ng email address. And then, makikreate po kayo ng password dito. Yan, sa pag-create ng password ninyo dyan. Preferred user ID, password, bahala po kayo sa password kung anong gusto nyong password. And then, other information, kailangan po mga totoong information na ilalagay nyo dito. At saka dapat meron po kayong basihan kung ano po ba yung inyong nire-register, kasi baka mamaya po mali-mali yung spelling. So in short, in filling out the user registration form, you have to really be very careful about the informations that you are putting in here. Kasi po, magkakaproblema kayo niyan should there be any discrepancy sa bandang huli. Kasi what you're going to do is that when you go approach the SSS para mag-claim ng kung ano mang i-claim nyo, whether it is sickness claim, maternity, whatsoever, disability, it would be very hard for you to claim it at once, lalo pa kung kailangan nyo, kung may makikitang discrepancy sa mga inputs nyo as per your registration online. Okay, at saka kung paggawa nyo ng online, ay meron ditong pagkakaiba doon sa registration nyo, pagkakakuha nyo ng number, so lalabas at lalabas din dito, hindi matutuloy
yung inyong registration at kakailanganin yung pumunta sa SSS branch na pinakamalapit sa inyo para doon ayusin ang problema kung ano man po ang issue arising from your creation of SSS online registration. So what comes after, mahaba po yung form na yan, dire-diretso lang hanggang dito, pati po yung inyong address ilalagay nyo dyan, mamimili kayo kung Manila or province, and then kung ano man po ang piliin nyo dyan, automatic ibibigay po sa inyo yung mga addresses, pipiliin nyo lang kung saan talaga kayo naandon. And then dito naman, bago kayo magtuloy-tuloy, kailangan nyo pong mag-captcha rin dito, so to prove na kayo po ay human, hindi po robot dito. So yan po yung captcha na tinatawag, kailangan nyo pong i-type underneath, yung nakikita nyo po yan, yung word na yan, you should type underneath this yung word na nakikita nyo. And then the most important part of this is you will have to click this button which says I agree to the terms of service, and then go ahead and click submit. Kapag na-click nyo na po yung submit, this is what's going to happen. Sasabihin po, mag-a-appear po sa screen nyo ito, a confirmation message will show up on the screen if your registration is successful. So you have successfully submitted your SSS web account registration application. Kindly check your email for the system notification after 30 minutes. Thank you. So yan po, pag nakita nyo yan lumabas dun sa inyong sa screen nyo, all you have to do is to go ahead and click on OK. And then what's going to happen next is this one. I-check nyo naman po yung inyong email kasi sabi niya after ilang minutes ay kailangan nyo pong i-check ang inyong email. So what you're going to do ay pupunta kayo sa inyong Gmail address, sa inyong email address. You will have to sign in at makikita nyo doon yung sa inbox nyo yung message na ito na nanggaling, dapat po galing sa SSS web registration. It is a must that the message shall be coming from the SSS web registration. And then it is a very uniform letter, confirmation na nanggagaling sa SSS na may ganito pong wording. Dear Miss, Mr. blah blah blah, thank you for registering in the system website. We would like to inform you of your user ID. Yan. So binibigay po yan, user ID, and then kailangan nyo pong i-activate itong inyong registration by clicking on the clicking here portion dito po na makikita nyo sa email. So pag click nyo dyan sa clicking here, ito naman po ang inyong makikita. Okay? Kailangan nyo po mag-set ng password. Ito naman, pag click nyo dyan, i-require kayo na mag-set up ng inyong password. So ganito po ang makikita nyo sa inyong screen. This is what is going to pop up. So ang nakalagay po dito ay preferred password and then confirm preferred password. So ulitin nyo po yan. So it is a must po na mayroong sinusunod ang SSS kung paano kayo gagawa ng ng password dito sa SSS. So kailangan po ito combination of kailangan meron pong malaking titik o yung halimbawa yung capital letter po sa umpisa ng inyong password, and then may kahalo yung number. Yan. So ang halimbawa po niya yan yung Rudolph 4498. So capital R po yan. And one thing very important, you have to take note of your password, your user ID and your password. Kailangan po yan kasi the soonest makalimutan nyo yan at pag nag-login kayo sa inyong account, minsan after few months ay nawawala na yung inyong password, wherein you will have to be redirected to a page which says that you need to change or update your password for quite some time. So kailangan talaga po na i-take note nyo ang inyong mga password. And then what's going to happen next is this one naman, after your password. So actually this is the setting up of password is the last step to the registration process. Ang pangwalo na po dyan ay pag naka-login na kayo, pag nakapag-create kayo ng password, mare-redirect na kayo to logging into your account automatically. So ito po yan ang makikita nyo, yung social security system, yan, makikita nyo i-log out kasi nga po ni-log in na kayo automatically ng SSS. So this will be
your interface. Ito po yung itsura ng inyong SSS online account. Ano po ang meron dito sa SSS online account as introductory lang to my next video. Dyan po dun sa home, the members profile, e-services, and payment reference number. So, bakit po ba kailangan nating gumawa ng SSS online account? I-mention ko lang na the bottom line of you creating an SSS online account is because you need to print the payment reference number which you will be using to pay for your monthly or quarterly contribution whatsoever. So, sa ngayon pong technology na ngayon na kailangan na talaga online, hindi ka po basta pwede magbabayad ng iyong monthly contribution, quarterly contribution, or whatsoever, mga loans, at saka kung ano-ano pang bayarin mo sa SSS. Hindi ka po pwede basta magbayad, especially the contribution, kung wala ka nung tinatawag na PRN. So, yan po. Ito yung ang kahalagahan, yun ang pinakadulo kung bakit tayo nagagawa ng online account. And also, kung kailangan mong malaman kung ilan lang naihulog mo yung iyong contribution, lahat ba yan ay posted, so on and so forth. That is the very reason why you have to create your SSS online account. Kasi it is not made available na po pag pumunta ka sa SSS branches and pumunta ka doon at sasabihin mo na kailangan mo ng print out ng iyong summary of contributions. The Social Security system will deny you already of printing said contribution summary. So, sasabihin nila sa'yo na you have to create your SSS online account, and from there, makikita mo at mapiprint mo kung ano-ano yung SSS ang contributions. Okay, so that being said, yan po muna ang coverage ng aking tutorial number 3, how we could possibly create an SSS online account. So, yan po muna, and the rest of this, which mga susunod pong video, ay i-discuss ko na lang po right after this video. So, by saying that, thank you so much for watching, at sana po may natutunan kayo sa aking video. At kung may mga tanong po kayo, please comment down below. And also, please, if you would like to help me, paki-subscribe lang po ng aking channel, and paki-click lang po ng maliit na bell, the notification bell, para po ma-notify kayo sa instantly sa mga susunod ko pang videos, tutorials, katulad po dito sa SSS, PhilHealth, Tag-ibig, also sa BIR, at saka po tutorial on how to make money online. Okay, thank you so much, and God bless us all.